Okay, Doc. Sige. Doc, may ano na be, ang isa ka pasyente, nakapa-check up na siya. May ara na siyang diagnosis nga may osteoarthritis. So, ini bala nagaresulta sang surgery or pwede man siya mabulong ang osteoarthritis nga wala kinahanglan sang surgery. Okay. Ang number one, surgery ginaobra na sa very advanced and severe na nga osteoarthritis na hindi na responsive sa medication, no? So may mga medications kita to somehow prevent nga maglala or ma-stop ta ang pagprogreso sa paglala. But nga ra gid best nga ti simpre ang kanya-kanyang genes ang tao, kanya-kanya activities ang tao, galala gid ang osteoarthritis naton. And they are also given the option na mapa-opera kaya ang joint replacement surgery ginaobra magina siya as a procedure to resume the function bala sang pasyente, no? Hindi man ang sample ng pasyente hindi pa man niya bedridden, kasakit lang galing magbangon, maglakat, magtindog. So once mag-undergo sa surgery, mas functional siya sa kabuhi, makaobra siya, makaliyo siya, makalakad siya, hindi sa kilanlan bulig sa ibang nga tao, no? But short of that, no, kami mga doktor, as much as possible, di man ta gusto nga tanan ioperahan. Kung kaya ta i-prevent na maoperahan, the better. Kung kaya ta mabulong or matreat with medication, exercises, physical therapy, or mga walking aids, baston, walker, whatever, mas better kung hindi ta maglabot sa surgery. Pero last resort, kung hindi na kaya, kami man mismo gambal nga ipalantaw ta nakagor sa surgeon para matagang ka recommendation, option, ma-discuss mo lang kung anong pwede ta mahimo. At least medyo ko gusto ko pa nga active ka pa sa kabuhi, gusto ko pa nga functional ka, gagiyo kamayo, no? So there is that option, pwede gid mo operahan. Pero right and then kung makita ko pa hindi mo kung ganito, hala, operahan ta na gini, no? So if we could try to prevent operation, mas better.